Hello friends! It's me again, Rachel, ang iyong lingkod. Welcome to my second cooking session dito po sa aking YouTube. This time, I'm gonna cook sauté mince beef. Social, no? Pero ang totoo lang, ginisang mince beef lang po ito. But I'm still gonna show you how am I gonna cook it on my own version. So hopefully, may enjoy nyo po itong aking cooking session. At kahit paano, magiging masarap ang luto ko. I'm gonna show you first ang ingredients ko. Okay, here it is. Ito po, ipapakita ko po ang main ingredients ng aking lutuin. Of course po, ang minced beef, main meat. Kasi nga po, sauté minced beef or giniling na baka. And then, ang mga vegetables ko po, carrots, hiwa na po silang lahat, red bell pepper, potato, at lagyan ko po siya ng raisins para kahit paano may konting twist na tamis ang aking minced beef. At syempre, hindi mawawala ang bawang at sibuyas. And what cooking oil? Olive oil. Extra virgin olive oil. Hindi po ito sponsor ha. And then, ang aking pampalasa lang po, ang table salt, ground black pepper, ang aking turmeric, at ang aking nor cubes na beef. Alright? Ayun po, nakikita nyo, pinapainit ko na po yung kawali ko. Non-stick po na kawali para hindi magkikit ang ating niluluto. So of course, alam po natin lahat ang first step ay gisahin ang mantika. Gisahin ang bawang. Ang mantika na po yun. Mainit na po yun. So, ito na. Ayan. And then, ang sibuyas. Okay. Antay po tayo sandali bago natin ilagay ang minced beef. Ayan. Okay na po. Lagay na natin ang minced beef. Ikiwar-kiwar o ihalo-halo. Hindi po, silipin natin. Ayan po. So, binigisa na po natin ang minced beef sa bawang at sa sibuyas. Takpan po natin ngayon at antayin natin maluto ng kaunti bago natin ihalo ang ating mga gulay. Okay? Ito na po. Silipin natin ating ginigisang beef or minced beef. Ayan. Buksan na natin. Nag-i-steam pa.
Halu-haluin ulit. As you can see, mukhang okay na. Okay nang haluin ang mga gulay at lagyan ng lasa. Hindi pa ako masyadong masabaw. Kaya, halin na po, samahan niyo akong lutuin to ng tuloy-tuloy. Since luto na siya, luto ng mince beef ko, halo na tayo ng gulay. Ang unang gulay, potato! At haluin ulit. At lagyan na po natin ng lasa, black pepper. Ooh. Salt. Salt lang. Kasi meron pa po akong cubes na magdagdag sa lasa. Ang aking turmeric. Ayan, haluin po natin ulit na mag-even ang lasa niya. Lagyan ng konting tubig. At takpan muli at antayin kumulo. Okay? Ayun na po. Nahalo ko na po ang carrots. Tingnan natin. Ayan na po. Ang sunod dyan ay ang red pepper na. Red bell pepper na. Okay? Ihalo na po natin ang red bell pepper. Ito po, oh. Dagdagan ko po ulit ng konting tubig. Panmuli at antayin kumulo ng konti, then ang raisins na. Hali po. Tikman natin ang ating niluto.
Super. Ilalagay ko na po ang raisins. Ayan. 1 minutong kulo na lang po. Okay na yon. Ayan po, tingnan natin kung masarap na niluto to. Perfect. Silipin po natin. Ayan na po ang finished product ko. Sauté minced beef with vegetables. Tingnan nyo naman po ang daming vegetables. Yan po ang mas masarap. Mas maraming gulay. Mas masustansya. Kain po tayo. Yan. Inaantay ko po ang kanin ko maluto. Hindi po ako makakain. Gutom na po. Luto na po lahat. Kakain na po tayo. Gutom na. Sana po na-enjoy nyo ito ang aking second cooking session dito sa YouTube channel ko. Please don't forget to like, comment, and subscribe. Thanks for watching.